Hindi ka marunong magluto, hindi ka masarap magluto, pero masarap ka. Ayan. Bawi ka dun, friend! Sinabi ko na hindi naman dapat requirement sa isang babae pag nagpakasal na marunong siyang magluto. Makalumang tradisyon, belief, kinagisnan na dapat ang babae ay marunong magluto. It is always an advantage. Siyempre naman, masarap yung feeling na ako ito yung never kong maririnig sa asawa ko and I'm okay with it. Grabe, ang sarap ng luto ng misis ko. Hindi niya sasabihin yun. And ano na ako doon, I hope, and I pray na kalmado na siya. Correct. Ako kasi I'm okay with that eh. I hope, wish, and I pray na he's really truly okay with that. Diba? Kasi para sa akin, it is an advantage, yes, but it is not a requirement. Kasi ano din po yan eh, yan din po ay may commitment na tinatawag. Alam mo, magkaiba yung marunong magluto kaysa sa masarap magluto. Pwede marunong at iba rin yung masarap ka. Yan. Pwede hindi ka bumawi. correct. Pwede hindi ka marunong magluto, hindi ka masarap magluto, pero masarap ka. Ayan. Bawi ka doon, friend. Masarap ka. Wala akong niluto. Wala kainin mo. So, ang sinasabi mo, Jegs, magkaiba yung Marunong magluto sa masarap. O bakit mo sinabi yan? Kasi may mga tao talaga na marunong magluto pero yung lasa Ay, wali. Oo, pero pwede. depende sa tao kasi kagaya kami nung nagsisimula kami. Binibiro ko nga yung asawa ko kasi sabi ko, ang lasa ng adobo mo, ang lasa ng mitsado mo, ang lasa ng sinigang mo. Ay, isa. Aray ko. Okay. But eventually, kasi nga, gusto niya talaga yung pagluluto na i-enhance, na mabago. Ayun. Kasi yun yung, alam mo, coming from the experience of Jego and his wife, mahalaga yung sinabi ni Jego na gusto niya kasi para ma-enhance. So, malaking factor dito yung gusto ba ng misis mo yan? Diba? Kasi kung hindi niya talaga gusto, ang pwede na sa palagay ko parang pwedeng maging meeting halfway nyo is paminsan pwede siyang mag-try. Diba? Pero yun nga, kung i-require mo siya lagi to the point na alam mo naman from the very beginning na hindi naman talaga siya ganon, mag-uumpisa talaga yan ng away. Diba sabi nilang masarap na luto with a happy heart? Yes. Diba may kumakanta-kanta pa, may sumisipol-sipol. Kung parang napipilitan siya. Tama. Diba yan? Oo, kainis. Kailangan ko lang tong gawin, diba? For sure. Yung asim niyan, yung talagang hindi mo na, yung asim ng sinigang na lulutuin niya, nako, matindi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.